I will avenge her, lest my health continual coming, she weary me. Then the Lord said, hear what the unjust judge said. Ano sinabi niya? And shall God not avenge his own elect, who cry out day and night to him, though he bears long with them? Napakatagal yung hiningi niyang katarungan. Kung ikaw ay anak ng Diyos, na humingi sa Kanya, cry out, pray, day and night. Magtatagal ba yung problema mo? No! I tell you, ano yan? That He will answer you. Nevertheless, yung prayer mo na napakatagal, na nasa isip mo, at gustong-gusto mong makamit, o pinapasokan ng pagdududa. Amen? Kaya nadi-discourage ka. Nakikinig ka, pero yung salita ng Diyos ay dinadaanan lang. Nakikinig ka, pero yung salita ng Diyos nalaglag sa batuhan. Nakikinig ka, pero yung salita ng Diyos nasa tinikan lang. Hindi ka nag-grow. Kaya yung pananampalataya mo pansot. Little faith. Ang faith po natin minsan nawawala. Kayo ba'y naniniwala? Nawawala ang faith pag nandun yung danger. Kasi, siyempre, emotional reaction po yan pag nandun yung mga tragedies. Nawawala yung faith ng tao. Pero dapat bumabalik agad. Amen po? Natural lamang po yun. Kaya no faith, little faith, great faith, so great faith po yan. Kaya yung faith po natin, ang tagalan natin sa pananampalataya. Yun, okay. The parable is this. Para medyo shortcutin na natin. Sabi niya, ganito kayo manalangin, may parable. Isang judge, walang kinakatakutan. Ibig sabihin po, judge yan, matalino yan. Hindi pwedeng emotional yan. Ibigyan mo ng katarungan, pero mali ka. No! Justice is justice, and justice should be served. Hindi mo kayang sungulan yan. Hindi po ka Proverbs, pag nagsungol ka, bulag, mabubulag yung isang tao dahil sa suhol. Sa panahon natin ngayon, dahil suhol. Amen? All departments of the government, kitang-kita. They will take advantage of their power. Andun sila sa kapangyarihan eh. Pero we don't argue. Kailangan ipag-pray po natin yung bansa po natin. And everybody say it. Si Lord ang nakakalam. The corruption on this country is much rampant. Napakarampat. Napakarampat, kita-kita mo. Pero salamat sa Diyos kahit na paano. Nakahanda po tayo. Na mag-rebelde? No, nakahanda tayo na manalangin para sa ating bansa. Nakahanda tayo na manalangin sa bansang Israel. Dalawa'y pamanalangin po natin. Hindi lang yung bansa natin. Pati bansang Israel. Sinabi na mo dyan. Yan yung bansa niya, kaya panalangin po natin. Amen? Kaya dito po, wala siyang kinakatakutan kasi pira niya siya. Ito balo. Ano yung hiningi ng balo? Babae ito. Kadalasan ang problema ng balo. Namatayan. Maring hindi siya pinamanahan. Maring hindi siya sa pamilya. Alam niyo po, ang babae noon, dito po sa kanilang tradisyon, ang babae po, pag namatapalo yan, yung lalaki, yung kapatid, ang magtitake ng responsibility. Ganun po yun. Maring ayaw siya ng bayaw niya. Kaya sa Bible yan, sa batas, sa Old Testament, ano na mangyayari? Ipahiya mo, turuan mo at sampalin mo siya ng kinelas para mapapahiya siya. Kasi yun yung batas. Amen? Kaya ito po, sadya, araw at gabi. Di ba, pag-judge ka, nakakawa naman ito. Kahit non-believer ka, di ba? Para hindi na ako titisturbuhin ito, abay, ibigay ko na yung nararapat sa kanya na katarungan. Kayo, you are elect. 5 taon ka na. Anak ka na ng ating Panginoon. Mananampalataya ka na, pinatawad ka na. Bakit hindi mo nakukuha
Because, nandyan na sa'yo dito eh. Savior mo na eh. Nasa puso mo, nasa isip mo, may Holy Spirit ka, mayroon kang salita ng Diyos. Singaw. What is faith? Faith is the substance of the things that are hoped for. Ang pananampalataya ay yung mga bagay na kinasaligan, yung mga bagay na hindi mo nakikita. Pero darating ang panahon, magiging makatotohanan niya, patutunayan ng Diyos yan. Dahil yung iyong pananampalataya ay sa Diyos, kahit na imposible yan, ibibigay ng Diyos yan. Is there anything too hard for the Lord? Meron bang mahirap? Nothing is impossible. Ano man ang kalagayan mo sa buhay, hallelujah, kayang-kaya kang gisingin ng Lord. Kayang-kaya kang pataasin ng Lord. Depende sa iyong pananampalataya. Kilala niyo si Joseph? Anak ni Jacob? Sabi ng Diyos kay Abraham, dadami ang iyong lahi. Nasa kanila ang pangako. Panginoon, old na kami. 90 years old na si Sarah, ako 100 na. Hanggang ngayon, wala pa. 99 po siya noon. Sabi ng Lord, tignan mo yung mabituin. Ang dami niya. Tignan mo yung mabuhangin. Ganyang karami ang iyong mga. Pero, bao, nung narinig ka ni Sarah, natawa ay, hindi na ako nag-demonstration. Ano ko magbubuntis? Sabi ng Lord, tinawanan mo ako Nagsumbong nga si Lord kay Abraham. Kinatawanan niya ako. Babalik ka sa ganito. Pagdating ng pagbubuntis, buntis naman kasi ang brother Gabi. Di ba? Hindi naniwala eh. Yan ba kayo? Kaya yung mga problema nyo, pinagbubuntis yan. Pinaglilihi yan. Hindi kayo naglilihi eh. Nakandita ka na nanganganak na hindi naglilihi. May proseso po yan. Kung ano man yung iniling mo sa Lord, you cry out day and night, ito binigyan eh. Yung justice, wala talaga puso yun kasi justice yan eh. Walang kinikilingan. Mayaman ka o mahirap, pag nagkasala ka. Hindi mo siya pwedeng masugulan. Pero dahil sa kanyang consistency, persistent, ano yun? Yung makulit. Sino makulit dito sa Diyos? Ano ibig sabihin? Pag nananalangin ka lagi, kinukulit mo ang Diyos. Pag nag-pray ka lagi, alam ng Diyos yung puso at yung isipan mo. Kaya mo lang. Nanalangin ka lang, kahit hindi mo maramdaman. Umawit ka lang. Kahit yung boses mo palingado. Awitan mo lang siya, ganyan mo. O kung ikaw ay nangalay sa pakabo, tayo ka. Kung nangalay sa kakatatayo, magpatirapa ka. Meron kayong kutsyon? Magpakatirapa ka ron. Ituloy-tuloy mo, ituloy. Tapos mamaya makatulog ka na. Papaypayan ka na ng ating Panginoon. Hili-hilihin ka na para may kapayapaan ka. Para yung mga dinadala natin problema ay kakaan. Hallelujah! Yung karamdaman mo, hallelujah! Sabi ng doktor, meron ka ng cancer? Pero, stage 1, stage 2. Yung mga unbeliever nga, stage 4 ko buhay pa, survival pa na. Huwag kang mag-alala sa sakit mo. Ang may hawak ng hininga mo ang Diyos. Hindi niya hawak. Yung sakit mo, kaya niya pagalingin. Kailangan na. Meron ka talaga bang pananampalataya? Speedily. Ano yan? Grabe. Tutukunin ka. Kaagad? Kaya lang? Wala. Kaya, ano pa? Wala na. What are the ABCs of prayer? Okay. A stands for what? Always ask according to paano mo malalaman ng God's will? Ingat. Lord, sinabi mo, papagpalain mo ang sumusunod sa iyo. Ang sabi ng Lord, bago siya umalis, umayo kayo
Ipangaral nyo, turuan nyo sila sa buong mundo. Buong mundo. Go, teach them to all nations. Mananampalataya ka na. Meron ka ng susi ng pagpapala ng Diyos. Ano ba yung binigay sa atin na susi? Ano? Kaligtasan, Acts 2:38 and Matthew 28:19. Nasa iyo lahat ang privilege ng naging anak ng Diyos. Binigyan ka ng Diyos ng pagkakataon na maging anak niya. Kaya papatunayan ng Diyos na ikaw ay anak niya. Ikaw yung ilaw sa mundong ito. Hindi yung mga unbeliever. Ikaw. Sabi mo sa katabi, ako. Baka mamaya matisod siya. What the Bible tells us, you are the light of this world. And if you are the light of this world, you must light to show to all men. Don't hide your light. Huwag mong itago yung ugali mo. Huwag mong itago yung patuto mo. Kaya may patuto ka sa buhay. Kaya nagkaroon ka ng kagalakan. Nagkaroon ka ng kapayapaan. Kaya pinagaling ka ng Lord. Kaya pinagpala ka sa trabaho. Kaya pinagpala ka sa pera. At sa knowledge and wisdom. Because God is with you. Amen? Kaya ipapakita ng Diyos. Ang gawin mo lang, hahawak ka sa kanyang laylayan. Sino may laylayan dito? Anong sabi sa Book of Psalms, 133? Anong blessing ng Lord? From the birds of Aaron, tinuhusan siya ng langis. Hallelujah! Hanggang sa dulo ng kanyang kasuotan. Nananalay tayo doon. Yung pagpapala ng Diyos ay niyatulad sa Mount Zion. Yung Mount Zion na yan, nandun yung bundok ni David. Pag sila po ay ginigera, doon ang kanilang refuge. Ganon din po tayo. Ang refuge natin, yung rock. Who is the rock? Jesus Christ is the rock. The teaching and doctrine is founded in the rock. You are not founded in the sun. Sa buhangin. Kaya anong unos at bagyo, hindi ka matitinaw. Because God is with you wherever you go. That is the promise of God. Saan man tayo dadali ng Lord? The provisions of God is yours. Naranasan niyo na po yun. Natisgrasya na, nagsinit ka ng konti, naplatter ka, nasiraan ka sa daan. O kanila wala kang pera, wala kang pang chicha. Chicha. Wala. Pero hindi ka nakalala. Naniwala ka sa ating Panginoon. Iyan ninyo. Iyan ninyo yung ano. Yan. Hello. Oh. Nagtiwala ka sa Kanya. Wala kang pamasahe. Narinig sa inyo na yun? Ha? Wala kang pagbayad sa kuryente mo? Pero hanggang ngayon may kuryente ka? Naranasan nyo na ba yun? Kaya pinaparanas ng Rudyan para yung pananampalataya mo at pagtitiwala natin sa Diyos ay tumibay. Huwag kayong mag-alala pag ang inyong mga anak ay nilalagnat. Kasama yan, nilagnat tayong lahat noon. Amen? Akala nyo yung anak nyo na nilalagnat. Tatay, sobra. Proseso po yan ng buhay ng tao. Lalaki rin yan. Hindi pa ba kayo? Acceptance lang ang kailangan. Kung anong darating sa'yo, Lord, nakahanda po ako. Nakahanda akong maghirap o nakahanda akong imaman. Ano gusto nyo? Ha? Yumaman saan? Sa pananampalataya. Tingnan nyo. According to God's will. Father, if it is your will, take this cup away from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. Paano ka manalangin ng will ng Lord? Anak ka na niyan. Tatuntuhan mo lahat yung kanyang pangako. Iwayo ka.
Di pangaral mo, magpatuto ka. Ay, hindi ako marunong mangaral eh. Meron ka pang paa? Meron naman, di ba? Sabi niya, humayo ka. Tinatamad ka humayo, meron kang sasakyan. Hindi ka marunong mag-drive. Takot-takot. O, meron kang cellphone? Ang paghayo ngayon, ano? Hindi na paa. Ano na paghayo ngayon? Mensahe. Tinutulungan na tayo ng Diyos na pamamantalaga na ang Ebanghelyo ng Diyos. Hindi nyo ba alam na yung susi na binigay sa atin ng yun yung real gospel? Hindi nyo na ipagmamalagay yan? Natatakot kayo sa mga Trinitarian? Ang lalago nila, eloquent speaker, fluent in English. Pero tayo yung, kahit na paano nila tayo isa tayo sa kinahabagan ng Diyos na binigay yung susi ng kalangitan para sa kaligtasan ng katawan. Ayun na hindi mo ba yung pagmamalagihan? Kaya lulungkot natin eh. Kasi hindi tayo humayo. Humayo ka, tingnan mo. Puno tayo. Yung Espiritu ng Lord, natutuwa. Yung soul mo natutuwa. Pag ang soul natutuwa, yung kalusugan mo malusog. Pagiging normal ka. Ilan yung blood sugar mo, Pastora? Nung nakaraan? Hindi na. Pero malapit na mag-normal. Amen? Sino tumatanda rito ng science, according to the science eh? Yung grinding mo, yung digestive mo eh. Talagang mapupuro lang. Kasi tumatanda ka na eh. Pero pwedeng balik tayo ng Diyos yan. Kasi siya nag-structure ng human being. Pag may malaki kang puso, o sabi ng doktor, ano ka na? At-test ka ng laboratory, naging lang yung puso mo. O nanalig ka sa Kanya. Panginoon, Ikaw talagang Diyos ko. Ikaw ang gumawa ng puso ko nito. Lumalaki na po kasi ang daming problema, kaya hindi nakasya. Kaya puputok na po, Panginoon. Operahan na po ako, Panginoon. Ituktukan mo naman yung buhay ko para gamitin mo pa ako. Ano gagawin ng Diyos sa'yo? Siya na mag-opera sa'yo. Itadampi niya lang yung pala niya. Hindi. Pararamdaman mo na. Hindi Superman yun. Talagang Diyos siya. Tumatagos po yun. Pag nanali ka, tagos sa trono nun. Amen? Ay, ang hirap ko talaga, Panginoon. Hirap na kami. Grabe, mula nung ako ay pinanganak hanggang ngayon. Pero buhay ka pa. Yung mga mayaman, wala na. Bakit? God has a purpose. God has a purpose! Kaya binuhay ka ng Diyos. Kaya pinaranas sa'yo ng Diyos yan. Yun ang sandigan mo. Yun yung paghuhugutan mo para magkamit ka ng Diyos mightily. Kung magreklamo, ang mayayaman ay mahirap pagharian ng Diyos. Kaya hindi ka pinayaman ng Diyos. Amen? Kaya huwag kang sa kalagayan mo na mahirap. The gospel is for the poor. Ang mabuting balita ay para sa mga mahihirap. Sapagkat ang mga mahihirap ay wala na sila pinapagkatiwalaan at sinasandagan kundi ang Diyos. Wala silang mapagkunan. Hallelujah. Kaya ang kalooban ng Diyos, gamitin mo, Panginoon, itong patuto na to. Para ito ay lumago. Para lumago yung kabuhayan ko. Para yung health ko matugtungan pa. Para yung physical ko mapagaling pa, Panginoon. Dapat ganun tayo. Dami na pinagpala ng Diyos sa atin. Amen? Kaya sabi mo siya katabi, always, dating sa gawain ng Lord, yun ang hingin mo. Meron tayong cup, youth camp, 13 years, 40 years old. How is 1,000? Libre ang accommodation, libre ang pagkain. Bakit hindi nyo in-involve ang mga anak nyo kan? Para hindi sila marahuyo sa mundo ito.
pag nagiging mananampalataya ka, parang sagapan. At parang pag gumagawa ka sa umasan ng Diyos, parang, ha? Kaya hindi nyo nakukuha ang pagpapala ng Diyos. Yung mga iba na mahirap, sila ay tinaas ng Lord para ipakita sa mundo ito na walang imposible sa'yo, sa Kanya. Yung wala kang kakulangan sa pera, pero takot ka naman maglingkod sa Lord. Niligtas ka na ng Lord, buong sampayan nyo. Tapos yung anak nyo na, hirap na hirap kayong idala sa Lord. What is your power? You're a parent. Where is your power? Nung nakapag-aral na, nung natuto na, mas magaling na ba sa'yo? No! Nais nyo ng iyong mga anak magkaroon ng long life? Sumunod sila sa inyo, mga parents. Kaya huwag kayo matakot pang mananampalataya kayo. You must be bold to your sons and daughters. Ito yung nais ng Lord. Ito yung tama. Huwag mong isuot yung gusto mo. May kanya-kanya molding ng Lord sa bawat nilalang yan. Alalayan mo lang yung anak mo hanggang mag-legal aid. Para mapapaayos yan. Kung hindi, iwanan ka yan. Kasi mag-asawa rin yan eh. Kapamayag, nakuha pa yan eh. Basta buliro. Walang takot sa Diyos. Pero pag nandun kayo sa light at path ng Lord, yung roadway to the righteousness of God, I tell you, hindi ka magkakamali pag nasa Diyos ka. Hindi ka mapapahama pag nasa Diyos ka. Kailanman hindi ka mapapahama. Yan ang itanim nyo sa inyong kalooban sa puso't isipan. Huwag niyong pagpawalan ng inyong mga anak pagdating sa Diyos. Hayaan nyo lang silang lumago. Hindi ka magkukontrol. Siyang Lord ang magkukontrol yan. Papagpalain yan. Pag nasunod ka, hayaan mo na magulang, kapayapaan ang sumasayo. Wala akong pinapataman dito. Pagin po, kanya ang ginawa ko sa anak ko. Kung hindi ko ginawa yan, Christian na nga eh. Christian na mga to. Mga naunong naging professional ano. Ganun pa rin, kaya nandito sila yung paggalang. Hindi mo maiwasan yung old nature. Kasi iba na yung panuntunan ngayon sa atin, di ba? Iba na ngayon ang mga generation. Hindi ako tinuturuan ng mga anak namin, no. Hindi po. Pero yung kanilang mga reasoning, talagang iba, advance. Advance po sila. Mayroon ka rin matututunan sa kanila. Makinig ka. Hindi ko mo ikaw ang peres, ikaw ang tama. Magkakamali rin tayo, kahit ako. Kamali rin ako. Amen po? Kaya tanggapin lang natin kung nagkamali tayo. Tawag doon acceptance. Number 2. Ano daw? Tingnan nyo. Hingin nyo. Ano? Humingi kayo na may kababaang loob. Ano sabi ron? Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Ilang grace yan? 1, throne of grace. 2, obtain mercy, grace pa rin po yan. And 5, masusugpakan mo ang biyaya na nanggagaling sa Diyos para tulungan ka sa panahon ng panahon ng pangangailangan. Tanong, meron na pa kayo pang kayamanan sa langit? Did you lay your treasures in heaven? Yes, of course. That's why we are here. Nagipag tayo ng kayamanan ng panlangit. The Lord knows that. Alam ng Diyos na ikaw ay yung may nagpuso mo, linggo, sabat. Nandito na. Alam ng Diyos yan. Pumunta ka kahapon, Saturday. Alam ng Diyos yan. Amen? Okay, matapat ka sa Lord. Alam ng Diyos yan. Pero darating ang panahon na nandun ka sa danger. Boldly. Humingi ka na boldly. Ibig sabihin yung lakas ng loob mo na humingi sa Diyos, hindi ka nahihiya. Panginoon, pagbuksan mo ako ng durungawan ng kalangitan.
ang aking obligasyon ay sagad na sagad na. You can withdraw because you lay your treasures in. Amen? Meron kang withdrawin, kahit na tragedy ka, kahit na earthquake man yan, ano man yan, in danger ka. Lord, protect my family. Protect the church of God. Nung nag-COVID, GCNJA, sa tulong ng Lord, wala na kami. Ilan ang churches meron tayo? 17. Nandun lang, yung St. Thomas, yung iba na hospitalized, pero nabubuhay. Yung mga backslide, yun ang natamaan. Nawala na. Yun yung real service. Kita niyo mga kapatid, ang protection ng Lord. Si Sister Sonia, akala ko mamamatay na. Ngayon nakita ko yung tainga niya kahapon, nakadito pa, lumago pa. Nakarelax na siya ngayon. Ay, grabe. Ang COVID na nakatama dyan, pati heart niya, pati ano, pag-isip niya. Hindi niya alam kung ano gagawin niya. Panay-pray, hindi na ko pa sa hospital niya. Hindi tinatanggap eh. At tumatanggap na lang si Lord eh. Kaya pag wala lang tumanggap sa iyo, kay Lord ka na. Amen? Kasi sa hospital, paglabas mo, abo ka na. Ang tindi ng Diyos natin. Behold, Lord, ano pa kaya ang paalala mo sa akin para tugunin mo ako sa aking pinagdadaanan? Kailangan humbleness. Paano mo makakamit yung humility sa prayer? Paano? You must fast. You must trust the Lord. You must worship Him. Hallelujah. You must meditate His word. You must read His word. Hallelujah. Because you are His children, the sons and daughters of God. And may gagawin ka. That is an act. Ayan mo. Nakarelay lang tayo sa Sunday. Grabe ang mga problema. Tatabunan ka ng problema. Amen? Pero kung nandun mga kapatid, yung pagtitiwala natin sa Diyos, yung pagsunod natin sa Kanya, hindi ka mag-alala. Hindi ka mag-alala sa bukas because you humbly come to God. Sabi ng Lord, yung mga nagmamataas ay ibababa. At yung ibinababa, yung binababa niya yung sarili niya, sa laylayan lang siya ng Lord. Nandun lang siya, nakatipid. Habang tumataas ang Lord, tumataas pa rin. Amen? Diba? Habang ikaw ay nasa ano, sige, tiis lang. Pero isang araw, napopromote ka na. Yung financial mo dati, tamang-tama lang. Pero ang tapat mo sa pagbibigay. Pagbibigay ng panahon, pagbibigay ng oras, pagbibigay ng treasures mo, yung yaman sa mundong ito, yung para kay Lord ay para kay Lord, yung para kay Caesar ay para kay Caesar, yung para kay Mama at Cruzeiro, nandun, nakasiklodin. Nakasiparate. Wala na ba kayo sisiparate? Dahil pag kuha nyo pa lang, ilugi na. Ano ba kayo sa kalagayan ka na? Letter C. Ito lang po yan. Kailangan marunong kang ano yan? Ano yung cuts? Kailangan marunong kang magbuti. Nagde-depreciate siya ng Lord eh. Yung iba yung Spirit sa ikaw, nakatino kayo yung nangyayari sa akin. Feel na feel yung presence ng Lord eh. The Holy Spirit urges them to praise and worship the Lord. Urges them to go para umayo. Urges them to be healed na nandun ang kanilang pananampalataya sa kanilang pinagdadaanan. Kaya nga nandyan eh. For to be carnally minded is death. Ano ibig sabihin? Pag mababaw ang iyong pananampalataya, death yan. Ibig sabihin, nangingibabaw yung carnal, yung flesh. Nangingibabaw yung ating ambisyon. Will mo yan, hindi will ng Lord yan. Hayaan mo na ang Lord pahala, Panginoon, nagtuturo ako, may disar ako sa buhay ko, na isang araw ako'y principal, na isang araw ako'y superintendent. Dapat gano'n tayo. Lalo na pag may kakayanan ka, tinitingnan ka.
ng iyong departamento. Alam niyo mga kapatid, ang mga anak ng Diyos, tinitignan niyan kahit saan ka pupunta. Kitang-kita ka nila. Ito mapapagkatiwalaan. Ito born again ito. Ito born of God ito. Mapapagkatiwalaan because the coming of the Lord is seeking righteous governance. Ang pagbabalik ng Lord, tatandaan niyo po, habang malapit nang bumabalik, nagiging righteous ang mga hari, mga presidente, kaya winawalis niya yung mga unrighteous. Privilege yung magturo, hindi dahil sa pera, dahil sa gawain ng Diyos. Di ba nagtitigagat yan? Sa una lang yan. Kaya wag na kayong carnal, ha? Alam niyo yung carnal. Yes to the word. Yes to the Lord. Amen? Siyempre, pagka kayo ay karirado na, no? Alam, professional na kayo. Siyempre, meron na kayong sariling mundo. Meron na kayong sariling friendship. Acquaintanceship. Talagang meron na kayong sariling, talagang barkadahan na dito. Ingat! At ingat! At ingat. 1 John chapter 2, verse 10. The love of this world, the love of the Father is love. Pwede ka naman doon. Pero kontrolado lang. Nagpaalam ka na pag-aras po sa alas na nagpukwento pa kayo doon, nagdikit pa kayo doon. Pero pala. Amen? Hindi ka tutukunin ng Lord. Tutukun sa'yo yung kawa, yung dilim. Sige, pahabaan mo pa yung dilim mo. Ilang taon na yan, mamaya siya ko na. Mamaya napraning mo. Kaya, pulpurunin ka na. Amen? Ipugin ka na. Mamaya. Okay na marijuana sa Pilipinas. Alam niyo sa ibang bansa, ang marijuana, hindi siya. Hindi siya. Kaya yung mga ibang congressman, pinapanukal, marijuana. Ngayon pala, nakapraning na gano'n sila, wala pang marijuana. Pag wala ka sa Diyos, mapapraning ka sa mundong ito. Pero pag nasa Diyos ka, maliwanag. Ayaw na Diyos to. Kahit nakakaya kayo Lord to. Kahit na wala si Bishop, wala si Pastor, wala yung magulang ko, nakakaya. Nakakaya. Patawad ko Lord, patawad. Sumaylad ka na isa. Sana hindi na maulit Panginoon. Hindi ba kayo? Sumaylad ka na dalawa. Sana hindi maulit. Tatlong taon na. Ulit-ulit na. Wala na Lord sa iyo. Sarilin mo na yung Lord mo. Amen? Yung Lord mo sarili. Kasi pwede maging Lord yung sarili mo. Kasi ito yung sinusunod mo. O, ikaw yung estatwa ng buhay mo. Ikaw yung monumento. Ito yung naganap. Ito yung nangyari sa kanya. Ganda ng trabaho. Oh, hallelujah. Pinili niya. Back to be, ano raw? Ang sarap. Sino mga yung tabi mo? Payapa. Ha? Ang sarap. Diba? Diba? Payapa ka kasi wala ka ng kaldero ngayon. Amen? Payapa ka kasi hindi ka nag-alala, nakalak yung bahay mo. Walang pagdidisro kayo para masukin. Wala po yun. Amen? Kasi payapa ka eh. Spiritual. Oh, merong nagano sa, merong umahat lang sa promotion mo. Payapa ka kasi, Lord, bahala ka na. Alam mo naman yung isa ko. Asa na kayo? Hindi siya natawa. Hindi siya nakuha. Okay, dito na tayo. So, ayan ang problema. For assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast out into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Diba? Daming bundok ng problema. Bundok ng karamdaman, bundok ng kahirapan, bundok ng relationship, bundok ng sakit. Di ba kabundok na? Dati isang sakit mo lang sa dyan. Ngayon dyan sa heart na. Ano yung sa bahay na? Ano yung stress ka na? Di ba kabundok yan? Ha? Bundok-bundok na. Dati hirap-hirap lang tayo. Dati kung 1,000 natin, tuwa-tuwa tayo. Hallelujah, praise the Lord. Yung 1,000 mo, pag-uwi mo, halos wala ka ng pamasahe. Tapos yung lapad-lapad ko, hililiit na lang yung support ko. Hindi na medium. Kabundok lang dyan.
Paano mo mawawala yan yung pananampalataya mo? Increase your para, bundok ng pera sa pangalan ng Panginoon Hesus. Bundok ng kahirapan. Hallelujah! Palayain mo kami, Panginoon. Ay, marami kang utang. Ang sarap kayo manalangin pag marami kang utang. Kasi challenge yun eh. Challenge yun. Para makita ng Diyos at ipakita ng Diyos sa iyo na siya yung tunay na pinagdilingkuran. Para may papangaral mo siya. Amen? Huwag kayong nakatarungan nandun na talagang parang kawawa kayo ako. Lalo kayo sa sipahin ni Satanas. Durog kayo. Amen? Pero pag ikaw ay awake, ikaw ay bumabangon, hallelujah, tapos talagang, Satanas! Dapat ganun tayo. Mas malaki si Satanas sa ating Diyos sa Diyos eh. Hindi, ang Diyos ay Diyos. Sinabi ng Lord yan eh, I'll be with you wherever you go. Kung ang hanap buhay mo sa abroad, sasamahan ka ng Diyos. Kung limitado lang yung kakayanan mo sa profession mo yan, sasamahan ka ng Diyos. Wala sasamahan tayo ng Diyos. Kahit na nandun ka sa kapigat yan, sasamahan ka pa rin ng Diyos. Ang kailangan mo lang, huwag kang. Ang kailangan mo lang, mananampalataya. Tingnan mo, puntok na naramdaman sa pangalan ni Jesus. Ganun lang ako eh. Bakit? Tinatong ka na sa rurok ng pananampalataya mo. Na nakikita mo lahat pangako ng Diyos, hindi mo nakikita yung problema sa mundo ito. Amen? Kaya nga yung iba nagpapraning kasi gusto nila malaman yun. May problema nila sa ilalim. Nasa ibabaw sila. Kaya yung iba, nagtitik para nandun sila sa building. Sarap ng mundo. Diba? Pero pag ikaw o spiritual sa Lord ka, hindi ganun. Yung pananampalataya mo, yung imagination, yung Holy Spirit na nasa iyo. Yun yung bumubuhay. Yung salita ng Diyos, buhay yun. Yun ang magbubuhay sa iyo at magbibigyan ng pag-asa. Gagaling ka talaga. Wala kayong anak? Magkaganap ka! Ano ba problema niyo? May bukol pa sa puwet? Kahit na papunta sa patok yan. Mawawala yan. Nakatago yan. Sa susunod, ipapahayag na Lord yan. Para hindi ka mahiya. Para ipakita ng Lord yung pananampalataya mo na siya yung Diyos na buhay. Amen? Huwag kayong mahiya. Ilaglag nyo. Basta magagandang bagay, huwag nyo ikahiya. Patutuyo sa buhay yun eh. Amen po? Ayaw huwag kayong sabi na siya katabi, huwag ka naman. Manampalataya na lang tayo. Para anuman ang iyong hingin, will that? May mangyayari. Tapos na ba yan? Enter in earnest the closet of prayer. Ano ibig sabihin? Earnest is sincerity. Pag nanalangin ka, ang ibig kong sabihin, nakapokus ka. Closet, yung heart mo yan, yung mind mo. Naka-close sa Father sa mundo ito. Amen? Nakapokus ka sa Lord. Hallelujah, praise the Lord. I kneel down before you with humility, Lord. Ganun po tayo. Amen? Pag ikaw ay nararamdaman, punta ka sa window mo, tignan mo yung araw. Panginoon, nilikha mo yung araw na yan. Kinakapos na ako ng vitamin, wala akong pambili. Dahil ikaw ay araw, nilikha ng Diyos, lahat ng vitamin nasa iyo. Pagpa-araw ka lang. Pag worship ka lang, kumpleto ka na ng vitamin. Hindi ka na mabubutla. Amen? Ha? Kinakapos ka, lagi kang inihika, punta ka sa tundalikan. Aawit-awit ka ron. Ang sarap ng simoy ng hangin. Di ba? Tapos yung puso nyo, pag napapagod kayo, ako'y tindig. Gawin mo, kung talagang natiris mo, kaya sa bahay. Nung unang init, masakit. Pangalawang init, pangalawang araw, nandun yung pananampalataya. Pag 7 araw, hanapin mo na yung sakit mo. Wala na! Wala na! Again, sinamahan ka na ng Diyos. Magaling ka na. Amen?
Yung iba natatakot kung saan nagpapano. Saan ba magkatag-albularyo? Napapagat ang tawas. Siyempre kung wala eh. Abang tinatawas, tumadami yung bukol, tumadami yung nararamdaman. Okay. Kasi may orasyon yun eh. Ang demonyo nandun eh. Paramihin mo ang bukol niya. Paramihin mo ang kaburo niya. Wala akong tinatabahan. Paramihin mo ang sakit niya. Paramihin mo ang i-confuse mo yan. Okay. Hindi ka naman sarod eh. Kaaway ng Diyos yun eh. Albularyo? Oo. Bakit yung iba? Gumagaling. Eh kasi pumatid ang pananampalataya ng albularyo. Pumunta sila sa bundok. May sakripisyo po sila. Tayo, yung sakripisyo natin, yung pulugan. Pagkikinig, pagbabasa, pag-meditate, kikilos ang Diyos sa iyong buhay. Hindi na yung word, hindi yung Holy Spirit. Kompleto ka, anyaman mo. Karamdaman, emotion, kontrol ng Lord. Buhay, kontrol ng Lord. Pera, kontrol ng Lord. Pero mo, ang Lord nasa iyo, kontrol niya lang ang bagay. So, may talo ka ba? Panalo ka lagi. Panalo ka. Kaya hindi palungkot ang mananampalataya. Rejoice in the Lord as long as you live. You must rejoice. In everything give thanks. We must rejoice. Because the Lord is with you. The battle is not ours. The battle is His. At, ano daw? Humingi ka at ikaw ay bibigyan. Humanap ka at ikaw ay makapasok. Kumatok ka at ikaw ay pagbubuksan. Lahat ng humingi, nakakatanggap. Lahat ng naghanap, nakakatakbo, nakakasumpo. Lahat ng kumakatok ay pinagbubuksan. Bakit hindi ako nangingi doon? Hindi ako nakaraan. Bakit hanap ako ng trabaho? Hanap ako ng magandang trabaho? Hanap ako ng bagay sa aking boyfriend? Bakit hindi ako nakakasumpo? Ang kasumpo ako, gwapo, pero pagdating ng panahon yung wakali nakikita ko. Hindi pa ba? Para ako nalang yung sasabi. Ako na Diyos yan eh. Ano sekreto? Pag-focus ka, sincere yung prayer request mo. Panginoon Diyos, hallelujah. Ilang taon na po ito, yung aming kahirapan sa buhay. Ahunin mo kami, Panginoon. Mapagka, Panginoon. That is sincere. Closet, ibig sabihin, hindi ka napapag-isa. Panginoon mo lang ngayon, nakafocus ako sa mga pangako. Yung nararamdaman ko, Panginoon, hallelujah, na nakalakasan yung Holy Spirit, yung kumikilo sa aking buhay, yun ang nararamdaman ko. Nararamdaman ko, Panginoon, ng kagalangan. Nararamdaman ko ang pag-asa. Nararamdaman ko ang pag-ibig. Nararamdaman ko yung bunga ng mga Espiritu. Ay, mga kapatid. Pag kumilos ang Diyos, naka-standby lang yan. Amen po? Millions. Kaya hindi niya papanahon. Pag panahon na po yan, sabi ko kay Dian, nalapit ng 10 years. Tapos na, hindi na natin makulitan. 6 years na yan. Isang koleksyon na po yun. 10 yan. Hindi ordinary po yung binigay sa akin. Dapat nagtampo na ako kayo. Anong ginawa ko? Ay, lalong nag-expand horizon. Yun yung tema natin. Expanding your horizon. Tumalot ang gawain ng Diyos. Kahit nawala ka, kasi pananampalataya ang gusto niya eh. Gusto niya magkagaling sa Kanya. Hallelujah. Bahay ko ba tinitirahan mo ngayon, pero mayaman ang pananampalataya mo. Pagdating ko, hallelujah, praise the Lord, praise ko rito, yung pinagaling ako, 4 years. Ano lang yun? Ano yung face square? Ibig sabihin, huwag kayong umapak. Huwag yung apakan yung karapatan ng iba. Face squarely. Yung timbangan mo, pera, just, pag-negosyante ka. Amen? Huwag mong kulangan yan, nakikita ng Diyos yan. Ano yan? Therefore, asa po?
I remember that your brother has somebody against you. Bring your gift before the altar. I told you praise when it comes time to your brother and come and offer your gift. Kaya? Kaya? Ay, ang tindi mo. Mahirap po yan. Mahirap po yan. Ito po yan. Pag ginawa ko yan, mahirap. Mahirap po yan. Pero kung nagawa ko yan, nagpakumbaba ka, yung kapatid mo, yung kamag-anak mo, naniyurakan yung pagkatao mo. Pag nakikita mo yung dugo ng pugso ng damdamin mo, talagang humilang mo, nakakalimutan mo na born-again ka na. Pag nakikita mo sila, parang born-again ka. Nagulat po yung diwa mo. Amen? Pupuntahan mo raw. Ay magpay-times ka. Pupuntahan mo sila. Anak, lolo, are, sa libingan na sila. Hindi mo naman na siya, wala na sila eh. Kasi man nagawa ko sa iyo. Humingi ka ng patawad sa Lord. Kasi hindi na mag-ipag-report sa iyo, wala na eh. Amen? Sa Lord na lang yun. Pupunta niyo yung kapatid niya, pasensya ka na. Ganun lang kayo, humingi ng pasensya, magpakababa kayo, kasi kayo yung anak ng Diyos. Kayo yung nakakabot sa kanila. Hindi nila kayo maabot, kasi you cannot be rich. Kasi spiritual ka eh. Hindi ka nila maintindihan. Amen? Kaya ikaw mga abot sa kanila. Amen po? Okay. Hindi ko na, hindi na ako sisigaw ito kasi, di ba, hindi na sisigaw yan. Nararamdaman niya, di ba? Ano pang nararamdaman? Alalahanin mo. Bakit? Kasala ka eh. Iwanan mo muna rin. Saan mo raw iwanan? Saan mo raw iwanan? Dito. Hindi mo iwanan sa iba. Kay Lord yun eh. Kasi pa ba kayo? Hindi natutuhan. Pero ngayon, para pag bubuksan ka na, iniiwan mo yan. Pero patawarin. Ibig sabihin niya, iwanan mo, hindi mo tatanin ulit. Dahil naalala ko, hindi pala, nabasa ko. Kasi nabigay mo na, hindi. Mga kapatid, ang tawag dyan, rappers. Sige po. Lastly. Pag humingi ka sa Diyos, ang tama yung humingi mo kalooban. Ang tawag ko dyan, bingo. Halbo. Hindi ka yun. Letra O. Bingo. Isang prayer ka. Isang mo kita yung mga sugarot. Bingo. Sa pula, sa puti. Pula. Bingo. Ang ibig sabihin sa term na unbeliever, pasok sa baka. Amen? Ang sarap ng pala, pasok sa baka. Di ba? Ang sa atin po, galing sa Diyos yung pagpapata. Hindi pasok sa baka, galing po. Hindi lang naskampahan, hindi lang naswertihan. Nalugod ang Diyos sa iyo, kaya binigay ng Diyos siya. Puri ng Diyos, hallelujah. Sinabi ko kanina. Okay. I tell you, yan, nabasa na rin natin kanina. Wala ka na ng palataya. Isa pa. Therefore, I did not even think myself worthy to come to you, but say the word, and my servant will be. For I also am a man placed under authority, having soldiers under me, and I say to one, go, and he goes, and to another, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does it. Alam niyo, pagka anak ka ng Diyos, you are not the tail, you are the head. Tatandaan niyo yan. If you are a teacher, ilaw ka ron, you are the head. Pag ikaw ay sekretary, you are the head. Unbeliever yung kasama mo. Ikaw yung ilaw doon. Ikaw yung kinagabayan ng Diyos doon. Pag estudyante ka, matapat ka, wag ka mag-cheat. Ayaw mo mag-cheat sila sa'yo. Tabi mo yung ano. Ang damot mo naman. Para magsipag sila. Amen? Gusto mo makisama? O sige. Pati yung pangalan ko. Okay. So, iba nag-uupya, pati pangalan natin. Ibigay mo yung kapraso lang.
Yung justice, hindi pwede yun. Hindi pwede yun sa atin. Alam nyo bakit? Right is right, wrong is wrong. Hindi pwedeng permiso ang kasalanan. Kasalanan konti, kasalanan malaki. Hindi. Kasalanan is black is black, and white is white. Black is black. Hindi black. What can I do? I feel blue. Hindi na feeling black na. Grabe yun. Grabe ang mga pangako ng Diyos. Just say the word! Just say the word! Gagaling ako! Itong napapag-aralan natin, i-apply mo lang sa buhay. Lord, your instruction is in my heart, is in my mind. I read your word, I review, I research it, I remember it, and I reflect it, Lord. Move! I need the answer, Lord. I need the healing, Lord. I need the power, Lord. I need the strength, Lord. Itong obligasyon ko na to, Lord. Hallelujah. Tumataas na, tumataas na, tumataas na, tumataas na. Pero Lord, nakalitaw pa rin yung aking pananampalataya. Nakalitaw pa rin yung aking pagtitiwala sa iyo. Ang iyong salita ay nasa aking head. I just meditate on it and I will just apply it and it will come fast. Mangyayari at mangyayari ng magagandang buhay. Mga bagay sa atin. And everybody say Amen. Amen.